Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Ano, maurad ka? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! The place, the players, and the passion. This is your front row seat to sports action that never stops. I am Shula Morzay Meñano and this is Sportify. Sometimes the biggest challenges come when we least expect them. In 2025, one man showed up at the Balatan Duathlon Challenge sprint distance without any bike training, facing a race that combines running and cycling. But this athlete isn't just a duathlon athlete. He's excelled in different events of athletics, including triathlon. With every pedal and every step, he pushed through the pain and the uncertainty and the doubt. And in the end, against all expectations, he crossed the finish line first. He became the champion. Amidst exhaustion and pain, he crossed the finish line first. No one saw it coming, including himself. This is the story of a man who proved that sometimes the biggest challenge isn't the race itself. It's the belief that you can finish it, even when you think you can't. Kaya naman, it's only fitting to celebrate and interview the champion who pushed through and made this happen. Sportisans, we are honored to have with us today Sir Mark Novalyaska. He was recently awarded as the champion in open male category Balatan Duathlon Challenge and in triathlon. And also Sir Mark, a man who proved that sometimes all it takes to win is to believe in yourself, even when you are not fully prepared. In today's special episode of Sportify, please welcome Sir Mark Novalyaska. Thank you po. Thank you, sir. So, Sir Mark, congratulations on your achievements. Can you share with us the journey that led you to becoming an athletics champion? Good morning po. First of all po, bago ako naging isang triathlete at naging duathlete in athletics, yung pinakaunang sports ko talaga ay taekwondo. Naging unang naging pangalawang sports ko is athletics dahil po sa kuya ko. Na-inspired po ako sa kanya kasi tuwing umuwi siya sa bahay, meron siyang daladalang mga trophies, medal, tapos meron pang involved na money. Tapos sabi ko, parang mas maganda tong sports na to.
Tapos sabi ko sa sarili ko, wala naman masama kung itatry ko. Tapos sabi ko sa kuya ko, itatry ko siya. Tapos sabi ng kuya ko, sige, akong bahala sa'yo mag-training. Tapos nagpaalam na ako sa coach ko sa taekwondo, sabi ko mag-change event na po ako. Para sabi ko, itry ko din yung athletics. Tapos hindi ko akalain na doon pala nagkaroon ako ng potential, may potential pala ako. Sabi ng kuya ko. Pero hindi ko alam yun. Sila lang ang nakakita. Kasi first join ko sa marathon, 9 years old pa lang ako. Tapos nag-second place kaagad ako kasi kahit wala pa ako masyadong training sa takbo at wala pa akong kaalam-alam. Ang alam ko lang tumakbo. Tapos yun, natuwa ako. Tapos na-inspired ako pag nakikita ko yung mga trophies ng kapatid ko, ng kuya ko. Sabi ko, gusto ko rin magkaroon ng ganyan. Tapos yun, pinatuloy ko po yung ano. Tapos, nung elementary ako, sumubok ako ng sumali sa palarong panlungsod, yung city meet na tinatawag. Simula nun, nagsali ako doon. Tapos sabi ko, sige. Sabi ko, walang problema yun. Tapos, yun, doon ako na-discover. Tapos, nakarating din ako ng Palarong Bicol. Tapos, sabi ko, maganda pala to. Tapos, every game ko, mas na-challenge ako. Sabi ko. Tapos, gusto ko rin maging kagaya ng mga nananalo sa amin. Kasi nung first time ko, syempre, natalo din ako nung iba. Nanalo ako sa top 3, pero hindi ko nasungkit yung gold. Sabi ko, mas na-inspired ako kasi ginawa ko, sabi ko, para makuha ko yung gold na yun, mas pinorsigihan ko pa yung ensayo ko. Tapos, dumating din yung time na nakuha ko din siya. Sobrang saya po sa pakiramdam pag na-achieve mo yung goal mo. Tapos, hanggang high school yun. High school ako, Palarong Bicol din ako. Hindi lang ako nakakalaro ng palarong pambansa. Kasi pagdating na sa Palarong Bicol, talagang sobrang lakas ng mga kalaban. Kumbaga, meron na rin akong lakas pero kulang pa kasi wala pa ako ng proper na coach, walang proper training. Nalaman ko kasi yung proper training, huli na. Huli ko na siya na-discover. Simula nung may isang tao na lumapit sa akin tapos binigyan ako ng training program. Isa po siya sa Philippine team member po siya ng Philippine team. Binigyan niya ako ng program tapos yun po ginawa ko po yung program na binigay niya sa akin. Tapos ang bilis lang po nung improvement ko nung ginawa ko yun. Tapos doon ko na-realize na mas maganda pala talaga sumusunod ka sa training program ng coach para mas mabilis yung improvement mo. Tapos, nung time na college na ako, nag-try ako ng duathlon. Duathlon na rin yung tig-try ko. Sabi ko, parang mahirap to kasi may bike. Tapos, in-encourage ako ni Coach Benjamin Rania. Sabi niya, mag-bike daw ako, mag-duathlon daw ako kasi malakas naman daw akong tumakbo. Sabi na malaki daw yung pag-asa kong manalo dyan. Tapos nung nag-bike kami, nakitaan niya rin ako ng potential sa bike kahit hindi ako naka-clit shoes noon. Kasi sila, mga pro cyclist kasi sila, meron silang clit shoes na tinatawag yung nakadikit kasi yan sa sa pedals ng bike. Ako naka-running shoes ako. Yung apak ko, lahat lang yung diin, walang walang hila yon. Di mas mahirap yon. Tapos nakitaan nila ako ng potential. Nakitaan niya ako ng potential na sabi niya, malakas daw ako mag-bike. Hindi ko naman po alam yon. Sila ang nagsasabi. Basta ang sabi lang nila, malakas daw ako mag-bike. Tapos yun yan. Ini-start ko yung pag-training ko ng duathlon. Tinuruan niya ako, kinonbine niya yung cycling and running ko. Pag tapos ko ng cycling, tatakbo ako. Hindi rin po ako nahihirapan masyado kasi gusto ko po yun eh. Kaya hindi ako nahihirapan sa ginagawa ko. Siguro po, kaya nila nasabing malakas ako doon, may potential ako kasi hindi po ako nahihirapan kasi nag-i-enjoy ako. Ang pakiramdam ko lagi sa mga ginagawa ko, masaya ako. Kaya siguro nasasabi din nilang hindi ako nahihirapan tapos malakas ako daw mag-bike. Tapos, yun na yun. Sabi niya sa akin, try ko naman daw yung triathlon. Sabi ko, hindi ako marunong coach mag-swim. Sabi ko hanggang sa hanggang tuhod pa lang. Sabi ko, nanginginig na yung tuhod ko. Tapos sabi niya, sige, lakas ng loob lang yan. Sabi na, malakas naman yung loob mo. Sabi ko, gamitin mo sa swimming. Sabi ko, sige. Tapos nagpunta kami sa Civic Center. Doon yung pinakaunang swimming lesson ko. Siya yung nagturo sa akin, si Coach Benjamin Rania. Tapos,
Sabi niya, sige, try mo lang. Pinagawa niya muna, basic lang muna yung ginawa. Umawak ako dun sa dun sa pader, tapos nagkikik-kick lang ako. Sabi niya, kick mo lang para lumutang yung puwet mo. Tapos, yun na yun. Sabi ko, coach, try ko na. Tagusin yung isang haba ng swimming pool. Sabi niya, hindi mo pa nga nagagawa yung basic. Tatry mo na yung isang haba ng swimming pool. Sabi niya, sige, try mo, malakas naman pala loob mo. Tapos, natawid ko po siya, pero sobrang hingal po talaga ako nung natawid ko yan. Kumbaga, hindi ko pa na perfect yung perfect breathing niya. Kung paano talaga siya huminga ng maayos na hindi ka nahihirapan. Anong nangyari nun? Nakainom ako ng tubig. Kumbaga, natapos ko yung swimming na yun, pero wala akong endurance kasi hindi ako nakakahinga ng maayos. Tapos, ayun, kinagaan niya akong matuto. Tapos natuto naman ako. Tapos sabi niya, sige, hindi pa ako marunong masyado mag-swim. Sabi niya, maglaro daw ako ng triathlon sa Lucena. Sabi ko, sige. Sabi ko, bahala na. Ang lagi lang nasa isip ko, kaya yan, kaya nga nila. Kung totoosin kasi, hindi naman talaga ako malakas. Kumbaga, fighter lang talaga ako sa laban. Kahit kulang yung ensayo ko, iba kasi yung mindset ko pag naglalaro na ako. Talagang ang goal ko lagi, manalo, yung ma-achieve ko yung goal ko. Kahit hindi preparado maayos yung training ko. Tapos yun na yun, naglaro ako sa Lucena ng triathlon. First triathlon ko yun. Sabi ko, lakas loob lang ito. Tapos yun na yun, mga kalaban namin doon, may mga Philippine team yun, national team. Tapos nung start na ng swim, grabe, ang lalakas nila mag-swim. Dinaanan nila ako sa ibabaw ng tubig. Talagang ginanyan nila ako pa ilalim ng swimming pool. Tapos parang natakot ako. Sabi ko, grabe naman to, parang mga halimaw. Tapos ang nasa mindset ko noon, sabi ko, makaalis lang ako dito sa swimming pool, babawian ko kayo sa bike and run. Tapos, yun na yun. Sobrang layo ko talaga. Siguro, sa age group ko, siguro mga pangalawa ako sa overall na sa swimming. Tapos, binawian ko talaga sa bike. Kasi may malakas din ako nun mag-bike. Talagang in-all out ko na yun. Tapos, ang goal ko lang kasi, lahat ng nakikita ko sa unahan, kalaban ko yan. Kahit hindi ko siya kalaban, ang goal ko lagi, kalaban ko yan, naabutin ko yan, para mas lalo po ako namomotivate. Tapos ganun yung mindset ko pag nasa laro na yun. Tapos sabi ko, bababa na ako ng bike. Sabi ko, parang ito na yung pinaka-specialties ko. Kasi sabi ko, runner ako eh. Ito yung pinakaunang event ko talaga. Sabi ko, dito ko na ibubuhos yung lakas ko. Tapos yun, nagawa ko rin yung performance ko. Pero lang po ako nun, second place. Pero first, not bad na kasi first time ko yun eh. Tapos ang ginagandahan doon kasi, yung nag-first, almost 50 meters lang yung kung napakalapit lang. Tapos, yun, tuwang-tuwa ako nun. Tapos, yun, nag-start na ulit ako ng triathlon. Tapos, binigyan ako ng opportunities ni Sir Bing Rosales, sabi niya. Maglaro daw ako dun sa 5150 yung international triathlon nung ginanap nung last year February. Pero may training na talaga ako nun sa run. Sabi ko, sige sir, paghandaan ko po. Tapos yun, pinagandaan ko talaga siya. Pinagandaan ko talaga yun. Tapos, ang nangyari nun, sa swim, talo talaga ako sa swim. Kasi 1 month before the game, na-aksidente ako sa motor. Tapos, sabi ko, tumama yung left side ko. Tapos may tama yung arm ko. Tapos nararamdaman ko siya pa nagsuswim ako. Tapos malapit na ang laro, nararamdaman ko pa rin siya. Sabi ko, lakas ng loob na lang. Ang ginagawa ko, ito na lang yung pag-asa kong ride ko. Ito, kumbaga, ginagawa ko na lang siyang glide. Ginaguide ko na lang siya sa tubig. Tapos ito na lang yung pinipersa ko. Tapos tumatabingi yung sim ko. Kaya ako naiwan nila ako ng mga 5 minutes. Tapos, sabi nila, malayo na daw yung sa bike. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Sabi ko, hahabol ako. Yun, hindi ko po akalain na sa bike pa lang nahabol ko na siya.
Tapos, talagang ang mindset ko talaga lagi nun sabi ko, all out na to. Kung saan ako malakas, ito na yung opportunities ko para makabawi ako. Tapos, nahabol ko sa bike. Paghabol ko sa bike, mas malakas ako sa kanya sa run. Di mas in-all out ko pa sa run. Kaya yung iwan niya sa akin, kumbaga, naging baliktad yun. No. Nung pag-finish ko, hindi ko rin inaasahan na mag-champion ako nun. Pero nasa mindset ko na talaga yung mananalo ako. Pero hindi ko inakala na matutupad yun. Wow, napakaganda naman ng story ni Sir Mark when it comes sa background or sa history kung paano siya nagsimula. So, Sir Mark, you mentioned na nagsimula ito sa kuya niyo, Apo. right? So, ano naman yung mga advices na binibigay sa'yo ng older brother mo as you progress sa career na to? Number one na binigay niya sa akin na disiplina lang talaga. Kailangan mo kasi talaga sa training, disiplina. Kung gusto mong lumakas ka, dapat masipag ka. Kahit naman may magaling kang coach, nakadepende pa rin sa iyo yun. Kasi yung coach mo, guide lang yun. Ikaw pa rin ang gagawa nun. Kumbaga, kahit anong bigay ko sa iyo ng workload, workout, kung hindi mo naman gagawin, wala pa rin, useless pa rin yun. Meron din isa, kahit binibigyan ka, ginagawa mo, ang tanong doon, yung pinagawa ba sa'yo, nagawa mo pero may effort ba? Nagawa mo naman nga, pero wala naman effort. Useless pa rin yun. Kumbaga parang accomplishment lang yung ginawa ko. So it takes a lot of perseverance and hard work, Sir Mark, para ma-achieve yung mga bagay na gusto mo. And it's important to exert effort into what you're doing. So looking back on your play as an athlete, what do you consider to be the most defining moment or your greatest achievement so far in terms of athletics, Sir Mark? Ang pinaka-greatest achievement ko, yung paglaro ko ng Davao, yung national prisa. Kasi first time ko talaga yun, yung laro na yun. Tapos makakalaro ko pa yung mga national team. May mga national team din kasi doon. Pero hindi naman siya totally member talaga ng national team. Kumbaga, naglalaro din siya dati siyang national team, tapos siguro natanggal na lang, tapos naglaro din doon. Siyempre, mga malalakas na po yun, advantage na yun. Yung time na yun, ang bata ko pa po noon, sobrang mga 19 years old ako noon, tapos yung mga kalaban ko, 24 na, 23. Kumbaga, mas may experience sila sa akin maglaro. Tapos, natuwa ako kasi sabi ko, kaya ko naman pala makipagsabayan. Hindi ako nanalo noon. Siguro nagpang-5 lang ako. Tapos lahat din ng ko noon, ng nilaro ko, lahat din naman finals. Kumbaga, hindi lang ako nakapasok ng top 3. Pero nag-Magic 8 din ako, nag-top 5 din ako sa overall. Tapos, sabi ko, pinagandaan ko talaga yun. Yung time nila, ang ginawa ko, sabi ko, para ma-achieve ko rin yung gaya nilang maging gold medalist, kinuha ko yung record nila. Ganon kasi ako, pag halimbawa, naglaro tayo, tapos yung gold medalist, kinukuha ko kasi yung time niyan. Tapos yun yung paghahandaan ko, yun yung iti-training ko. Every training ko, yun yung itatarget ko yung time niya para ma-achieve ko yung goal ko. Tapos napakasaya nun kasi first time ko, iba yung pakiramdam ko nun. Sabi ko, isang karangalan na makalaro yung mga ganon na mga tao. Sabi ko, pinapangarap ko lang to dati, tapos ngayon nagawa ko na. Tapos yun. Wow, that's amazing. Actually, at 19 years old, Sir Mark, you were able to compete with national or some of the players sa national team. Wow! So, kinabahan ka ba during that time? Did you ever doubt yourself, Sir Mark, na baka, di ko kaya, I don't think makakakompete ako? Natural na po kasi sa laro, lalo na kapag hindi ka pa masyadong asa sa laro. Talagang kakabahan ka po sa laro. Tapos, pero okay lang, kakabahan ka, pero hindi ako nag-isip na hindi ko kaya. Kasi kung iisipin mo na hindi mo kaya, ba't ka pa pumunta doon? Hindi mo naman pala kaya. Ba't ka pa nag-training kung hindi mo lang naman kaya? Dapat sa una pa lang, kung hindi mo na kaya, dapat hindi ka na nag-try. Kumbaga, kinabahan lang ako sa kanila kasi malalakas sila. Kumbaga, pero yung kaba ko kasi hindi naman talaga yung totaling kaba na natatakot ako sa kanila. Kumbaga,
kinakabahan ako kasi kumbaga parang hindi ko pa alam kung anong mangyayari, kung may iwan ba ako ng sobrang layo, makakasabay ba ako sa kanila. Pero nung nakakadikit ako sa kanila, mas lumalakas yung loob ko. Nasabi ko, kaya din naman pala. Yan lang. Wow. So, mental strength talaga, no, Sir Mark. Importante na maniwala ka sa sarili mo at sa kaya mong gawin. Number 1 yan. Napaka-importante nun, especially sa ating athletes. Kasi they are not only players, but they are also people outside of their circle. They are students, they are sons or daughter, they are also friends or a partner. So, madaming responsibilidad ang isang athlete. So, after achieving so much as an athlete, what motivated you to transition into coaching? Yung nag-motivate sa akin para maging isang coach ako, si Ma'am Olaso po. Siya po ang dahilan kung ba't ako naging coach dito. Saka isa rin po kasi yun sa goal ko. Sabi ko sa kanya, Ma'am, tinulungan mo ako makapag-aral, lumakas. Sabi ko, gusto ko rin, Ma'am, magkagaya din sa inyo, na maibalik ko rin yon sa ibang mga kabataan. Kaya, isa po si Ma'am Olaso kung ba't ako nandito. Siya po ang mismong offer sa akin na ipasok ako dito, na tiniwalaan niya ako. Kasi kumbaga binigyan niya po ako ng opportunity na i-share ko din yung aking knowledge, yung mga experience ko. Tapos, kaya si Ma'am Olaso po yung dito sa akin. Wow. Actually, I've seen, Sir Mark, I've seen a lot of interviews kay Ma'am Olaso, and she actually said na madami siyang nai-inspire na former students niya to become a coach sa team here at Naga College Foundation. So, Sir Mark, how has your own experience as an athlete influenced the training techniques you use as a coach? Para po kasi sa akin, hindi naman po totoo talaga yung techniques. Kumbaga, bonus na lang yung techniques. Ang pinaka, talaga dyan, sipag talaga ng ensayo. Kung paano ka mag-time management. Kasi mahirap po mag-time management kasi unang-una, may trabaho ka. Tapos, tuturuan mo yung bata. Ang ginagawa ko po kasi, tuturuan ko muna yung mga bata bago ako. Kasi minsan kasi, pangit din sumabay ka sa kanila kasi hindi mo sila nababantayan ng maayos. Kasi pararehas kayo pagod eh. Paano mo malalaman kung lumalakas sila o hindi? Kasi sumasama ka rin sa kanila. Para meron sa kanilang nag-o-observe para malaman mo rin na ito bang ginagawa niya, tama to. Kaya ang ginagawa ko po, pinapatraining ko muna sila bago ako nagtitraining. Pero may mga times din naman na halimbawa, nag-i-endurance training kami. Okay lang naman yun na sumabay ako sa kanila. Pero pag mga speed work, hindi po ako sumasabay kasi inuorasan ko pa sila. Saka mas pinapush ko po kasi sila dun eh. Kasi yung speed work, iba po kasi yun. Talagang ubusan ng lakas po yun. Iba po pag ang speed work kasi sa amin mga middle and long distance, speed endurance na tinatawag. Hindi lang siya more on speed. Meron din siyang endurance kasi mahaba na po yung repetition nun eh. Tapos mahaba rin yung program na ibinibigay sa kanila. Hindi lang yung tulad ng sprint, malapitan lang kasi yan eh. More on speed lang kasi ang sprint. Sa amin kasi speed and endurance. I see. So, Sir Mark, how about yung experience mo naman sa coaching? Ano yung pinaka-best moments mo so far? Ang pinaka-best na naramdaman ko dito sa pagiging coach ko, yung sobrang saya ko talaga kasi yung naglaro kami ng National Prisa sa Legazpi. Sobrang ganda sa pakiramdam na yung athlete and yung tinuruan mo na athlete na zero knowledge, tapos nanalo siya sa laro niya. Tapos meron pa akong isang athlete na nag-break ng record sa national. Kumbaga parang sobrang saya ko po sa pakiramdam ko na ako yung mismong nagturo doon sa bata na yun na nag-break ng record. Kumbaga parang basta po, iba po yung pakiramdam ko noon. Tapos, ang ginawa ko po noon, kahit po, sabi ko sa kanya, hindi naman ako kayamanan, pero sabi ko sa kanya, bibigyan kita ng brand yung sapatos dahil sa ginawa mo. Para mas lalo din pong ma-inspired siya at yung mga ibang mga ka-teammates niya po,
mas ma-inspired din po sa ginagawa nila. Kasi hindi naman po basta-basta ang pagiging athlete kasi lalo na yung student athlete kasi sobrang hirap din yan. Gigising ka ng maaga, tapos pagod ka, papasok ka ng school. Kaya sobrang hirap po sa part ng pagiging athlete. Kaya yun yung pinakamasaya yung naging ko sa pagiging coach ko. Wow, that's wonderful, Sir Mark. So, if you don't mind, Sir Mark, can you please tell our audience the name and also yung record na naset ng yung student? Opo. If it... Yung player ko po na nag-break ng record, si Clark Samar. Yung event na sinalihan niya na na-break niya sa 1,500 meters, meron siyang tinatawag na 3 3/4 rounds sa oval. Tapos, yun po, nakasungkit niya yung gold medal na hindi rin niya inaasahan na siya pa yung nag-break ng record. Kahit po kami lahat, nabigla rin kami. Wow, that's wonderful, Sir Mark. You must be very proud of yourself and your student also. Nakilala na natin ang ating champion sa larangan ng athletics. Sa ating pagbabalik, mas kikilalanin pa natin si Coach Mark. Stay tuned for more only here on Sportify. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. And we are back. And of course, we are still with the one and only Coach Mark from the NCF Tigers Athletics, the champion in several athletics events. Coach Mark, your dedication and hard work don't go unnoticed. The NCF community is truly proud of you and your achievements. And going back to our wonderful conversation with Coach Mark, I have another question para sa'yo, Coach. What were some of the most challenging moments as an athlete and how did you overcome them? Nalagpasan ko yung mga achievements ko dati kasi dahil din sa mga taong nagsusuporta sa akin, lalong-lalo na yung Naga College Foundation, especially kay Sir Mario, Ma'am Nel Baulaso, and Coach Bing Rosales. Nalagpasan ko yun dahil sa kanila at sa mga taong mga walang sawang nagsusuporta at nagtitiwala sa aking kakayanan. Kahit hindi naman ako talaga kalakasan, kumbaga sila ang lakas loob ko na every game ko, kaya ako nalampasan siguro yung mga laro na yun, yung mga kahit mahirap siya, na nalagpasan ko siya na hindi ako nahihirapan masyado. Kasi dahil sa kanila. So ano po, Sir Mark or Coach Mark, yung mga challenges na na-encounter nyo being an athlete? Yung nalagpasan ko being ang athlete, yung sobrang hirap ko na nagtitraining ka minsan na wala kong makain na sapat na pagkain, kulang, hindi naman sa kulang talaga po sa nutrition kasi hindi naman kami mayaman. Siyempre yung ibang athlete kasi, kompleto talaga sila, tulad ng mga nasa Manila, yung mga national team, talagang binibigyan sila ng sapat na nutrition, may mga vitamins. Ako po kasi, talagang natural lang po yung lakas ko talaga yung kumbaga nagtitraining ako na walang involved na mga vitamins. Meron din naman vitamins pero yung mga lang, halimbawa yung saging, kamote, yung mga natural vitamins lang, hindi tulad nila na talagang binibilan sila, meron silang therapist, meron silang yung talagang sa kanila, nagbabantay sa kanila. Ako po kasi dati,
As in, wala lang po talaga. Wala nga sa akin nagbabantay. Nagtitraining ako mag-isa lang. Kahit tanghali, nagtitraining ako. Pumapasok ako sa school. Minsan tulog. Tapos ako na lang nahihiya sa mga classmate ko kasi habang nagtuturo yung teacher, ako tulog lang. Tapos ako na lang, mag-iidlip pa lang ako niya ng 30 minutes, gigising na ako. Tapos, okay, may energy na ulit ako. Pero naawa din yung teacher sa akin kasi, syempre nga, ganun nga, na aram niya din na napapagod din ako sa training. Kaya nagpapasalamat din ako dun sa mga teacher na marunong mag-consider ng isang athlete. Kasi sobrang hirap ko talaga maging athlete eh. Kasi lalo na kapag hard yung training mo, kailangan mo talaga mag-inom ng mga ganun Pocari, dito rin. Ngayon ko na lang po nagagawa yan eh. Kaya siguro, mas nagmanda yung performance ko ngayon kasi kaya ko na kasi bumili ng sarili kong vitamins. Kasi meron na rin akong trabaho, meron na rin ako nakukunan ng income. Dati kasi, may nakukunan din ako ng income pag nananalo ako sa laro. Pero syempre, hindi yun consistent yung pera na yun. Kumbaga, pag nanalo ako, bigay ko sa magulang. Tapos, yung konti lang na panggastos ko, kahit nga 100 pesos lang nun, masaya na ako eh. Pero ngayon, sobrang kulang na yun sa akin. Parang sa akin na lahat. Tapos, yan, nabibili ko ng kahit papano, nabibili ko na rin kasi yung gusto ko ngayon, yung kailangan ko. Hindi naman lahat, pero at least, nabibili ko na rin. Napakaganda ng story na yon, Coach Mark. And actually, like sinabi nyo, when it comes to athletes, kailangan nila ng support, not just in finances, but also nutrition. Di ba, Coach Mark? Kailangan nyo ng vitamins, may mga protein shakes ba kayo na kailangan i-take para lumusog or maging maganda yung performance ninyo lalo. Para hindi rin bumigay yung katawan mo. And you know, sa athlete, or when you are an athlete, napaka-importante ng overall condition ng health mo. Lalo na pong syempre hindi naman tayo robot eh. Oo. Na kailangan din natin magpahinga ng lakas sa katawan. Tapos number 1 talaga yung hindi ka talaga magpupuyat. Kasi number 1 sa nakakapahina yan sa isang atleta, pagpupuyat. Tama yan, Coach Mark. I agree with that. So, para sa ating susunod na katanungan para kay Coach Mark, from your perspective, what are the key qualities that make a successful athlete? And how do you adopt those traits in your trainees and also to yourself? Yan nga po yung sinabi ko, talagang kailangan mo ng disiplina sa sarili. Pero para magawa mo yon, syempre unang-una sa lahat, bago mo siya i-adapt sa ibang tao, syempre mas kailangan mo muna siyang i-adapt sa sarili mo bago mo siya ituro sa ibang tao. Kasi paano mo siya may tuturo sa kanila kung hindi mo mismo na-experience yung gano'n na pangyayari na yun. Kaya importante po talaga yung disiplina sa sarili. Yun na nga po yung meron ka dapat sapat na nutrients, sapat na tulog para maano mo yung goal mo, maabot mo. And yun na nga, natuturo ko siya sa mga estudyante ko kasi na-experience ka na. At binibigay ko sa kanila yon, tinuturo ko sa kanila para mas maintindihan nila. Pinapaliwanag ko sa kanila ng maayos kung paano ko rin yun natutunan ng dahan-dahan. Dahan-dahan ko rin silang dahan-dahan ko rin siyang tinuturo sa kanila para mas lalo nilang maintindihan. Kasi yung mga athlete, syempre, kailangan nila, mas maintindihan nila yung ginagawa nila. Kahit paulit-ulit yon, minsan hindi nila nagagawa yan. Kahit paulit-ulit mong sinasabi sa kanila. Kasi, yun na nga, pagod din yung utak nila. Pagod pa yung katawan nila. Kaya minsan, mahirap din sila makaintindi. Kaya sila na lang mismo ang iintindihin mo. Kaya dapat ituro mo ng maayos, talagang i-execute mo ng maayos yung ituturo mo para mas makuha nila. Tapos yun, para din naman sa kanila yun eh. Para kasi sa akin, hindi naman sila lumalakas dahil lang sa akin. Sila pa rin ang nagpapalakas sa sarili nila. Kumbaga, guide lang nila ako. Ako lang ang guide nila para kung ano ang gagawin nila, para i-guide ko sila kung doon sa goal nila. Tatanungin ko siyempre sila kung anong goal nila. Siyempre kung ano yung goal nila, yun din ang papagawa ko sa kanila. Kung gusto nilang matupad yung goal nila, at
tutulungan ko sila, tulungan din nila yung sarili nila. Kaya para mas maging madali yung proseso ng pag-achieve ng goal. There you have it. Sabi nga ni Coach Mark, importante na mag-lead ka by example at ipakita mo sa mga estudyante mo or trainees kung paano ba dapat ginagawa ang mga bagay-bagay as an athlete or as a coach also, diba? But anyways, Coach Mark, let's move on to our next question. So you've been a student of NCF for how many years na, Coach Mark? Dito po, sa NCF. From nag-start ako ng pagiging varsity mga 8 years na. Oh, I see. So for 8 years na already. So paano ho kayo natulungan ng Naga College Foundation sa inyong journey as an athlete? Natulungan nila ako sa aking journey. Unang-una, syempre nakapag-aral ako ng libre na hindi nagbabayad yung magulang ko sa tuition fee. Ginamit ko lang yung aking talent na hindi ako nahihirapan na sa aking talent. Nahihirapan din sa training pero kumbaga napapaaral ko yung sarili ko sa pamamagitan ng pagtakbo lang. Kaya isang malaking tulong ng Naga College, lalong-lalo na kay Ma'am Ulaso. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala din ako dito. Siya mismo ang pumasok sa akin dito na in-encourage na akong pumasok dito. Sabi ko anong una, sabi ko, Ma'am, hindi ko po kaya dyan mag-aral kasi private school yan. Sabi ko, mahirap lang po kami. Sabi niya sa akin, ay walang problema, akong bahala sa'yo sa mga gastusin daw ng kasi free tuition naman daw. Ako dito, naglipat ako dito, grade 12. Di wala akong voucher nun, nung paglipat ko dito. Kaya malaki yung tuition fee ko nun. Kaya isang napakalaking tulong ng Naga College, lalong-lalo na kay Ma'am Ulaso na napunta ako dito. At isa rin yung natulong nila sa akin na mas nakilala ko sa pagiging athlete ko. Ngayon, nagagamit ko na yung pagiging athlete ko, na ituturo ko na rin, mas nakikilala ko ng mga tao. Na-share ko rin sa mga tao yung mga kaalaman ko. At mas nahahasa ako sa mga ginagawa ko. Mas namomotivate ako sa mga ginagawa ko dahil sa kanila. Kasi binigyan nila ako ng opportunities para i-share din yung kaalaman ko, tapos ipakita ko sa mga tao yung talent ko. Kaya malaking tulong talaga yung Naga College para sa akin. Maraming salamat, Coach Mark. And I do agree that Naga College Foundation is one of the greatest venues, especially sa ating mga athletes. We have around 22 sports program here at NCF. And we also have national and international players. Kaya naman, you can reach your full potential as long as you have the right system and you have the right support. Finally, before we wrap up, Coach, what message would you like to leave for the future of athletics or sports in general and also to your supporters? Maraming salamat po sa Naga College Foundation, especially po kay Sir Mario Villanueva and Vice President Nelba Olaso and sports coordinator natin na si Sir Bing Rosales. And maraming salamat din po sa mga taong walang sawang nagsusuporta sa akin at nagtitiwala sa aking kakayanan. Kahit hindi naman po ako magaling, ay lagi nila akong pinupush na isa raw po ako magaling na atleta, triathlete and duathlete, kahit hindi naman po. At nagpapasalamat din po ako ng marami sa aking pamilya sa walang sawang pagsusuporta sa akin. At sa mga nasa likod ng mga aking kakayanan, tulad ng athletics, yung mga nagturo sa akin dati, si Kuya Reynan, yung mga kalugar ko din po na si Tipo Opeña and Harold Nimo. And yung nagturo din po sa akin sa triathlon na si Coach Benjamin Ranya. Maraming salamat po dahil po binigyan nyo ako ng inspirasyon para magawa tong ganitong sports na to. Maraming salamat po. Yan. So Coach, how about for your students or sa mga athletes natin ngayon na nagbabalak pumasok sa mundo ng athletics? Mapapayo ko lang sa mga kabataan ngayon na gusto rin maging atleta. Subukan nyo lang kahit anong sports, hindi lang naman po athletics ang sports sa mundo eh. Marami din naman po. Subukan nyo lang, walang mawawala sa inyo. Walang masama na itry yung basta po sa ikabubuti ng inyong sarili. At makakatulong din po kayo niyan sa pamilya nyo,
Tapos madidiscover din kayo kung meron kayong potential. Yan lang. There you have it. So a big thank you to Coach Mark, who continues to be a source of inspiration. So your journey, Coach, shows that sometimes the greatest victories come from taking a leap of faith and believing in yourself even when you feel unprepared. So we can't wait to see what you do next. And to Sportizens, remember, the only way to know what you're capable of is to push your limits. So until next time, stay inspired and keep chasing your own victories. Thank you for joining us on today's episode, Sportizens. The grind, the glory, and the guts. We live it, we breathe it, and we bring it to you every time. Ihahatid namin ang pinakamalalaki at bidang liga. Catch us every Saturday, and don't forget to follow our official Facebook page and YouTube channel, GNN TV 48 Naga, and Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Keep pushing limits and keep chasing greatness. I am Shula Morzay Meñano, and this is Sportify. Thank Thank you, sir.